Ganda, uy! Sarap, maligo, boss! Tignan natin kung malinaw ba to? Di ba? Let's go! Uy! Ayun ka, boss! Wow, ang linaw. Dito lang yan sa Subol. Ay, sa Subol, San Manuel. Wow. San Manuel, Pangasinan. Sa mga gustong mag-chill, oh. Uy, linaw niya, no? Fresh na fresh. Limit nga to. Uy. What's up, mga idol? Natalo na tayo. Woo! Ah! Data. Yeah! Wee! So yun guys, pumunta kami sa Sitio Kabatuan. Nakita na si Tale. Dito kami sa Barangay ng guys, Kayambanan. Dito yung meet up namin. Boss, anong tawag mo sa mga followers mo? Shoutout natin sila. Shoutout mga idol, idol lang. Ay shit, lubat! Tangina! Adventure na naman, oh. Uy, kita nyo naman yung view natin, oh. Uy, sarap dito. Dito na yung mga kasama natin. Nauna sila kasi medyo mabagal yung yung service natin. Tignan nyo dito, guys, oh. Uy, yan, oh. Ganda, oh. Bundok, oh. Sa sound trip na sila dun, oh. Uy, yan, oh. Let's go, let's go. Doon sila, oh. Yun, doon sila. Uy. Gamit, gamit! Yan, oh. Diyan, oh. Ganda, uy. Yan doon si Gulayat, si Bulsyag, si Garson, si Barsek. Oh, dito. Yan, ilog na yan, oh. Yan, ilog. Ilog na. Malinaw ka? Malinaw? Ha? Nice! Malinaw ang tubig, guys! Woo! Nakasama natin si father ko, uy. You know, si Kuya Balog. Yun, let's go! Punta tayo dito, maliligo! Yes, sir! Kaka! Let's go! Oh, yan na, kaplay yan. Eh, paano ba? Yan. Paano ito mukha ko? Oh, yan na. Ganyan. Oh, hello boss. Ah? Oo. Dahil di pa sumikat ang araw, ito. Dadaan kami sa... Sama namin, sa likod. Sa likod, dito ako. Paanan ng bagyo. Oh. Let's go! Ipatay mo muna, malubat! Malubat? Tama. Uy! Solid yung mga kasama natin, uy! Junjun, tapos si Versionet, si Angelo, si CJ, si Benmar, si Burkets. Yan! Si Jai Corsuba. Uy! Let's go, let's go! Ang ganda dito, oh! Linaw ng tubig, oh! Let's go, let's go! Uy! Let's go, let's go! Uy! Unggoy! Pala dumisunta ng Majin eh. Sabi pa ako din ako. Ayaw mo yun para may umiram ulit ng camera mo, boy. Oh, dito na tayo, guys. Oh.
Ganda dito. Oh. Ganda mag-camping dito. Oh. Maligo ka, matulog ka dito sa tubig. Ayan oh. Mga kasama natin, madami tayo. 2, 4, 6, 8, 10 tayo, 10. 10 po. Let's go, let's go. Maraming tao doon sa taas doon. Guys! Oh! Ganda uy! Sarap, maligo boss! Tignan natin kung malinaw. Malinaw ba to? Di ba? Let's go! Uy! Ayun ka buhat! Gayod tayo. Ha? Gana ako. Diyan. Lupa para kini. Wow! Grabe, may ganito pala dito sa ano? San Manuel, Pangasinan. Oh. Ano dyan, kape? Oh, nagkukuha na kasi na. Nahuli sila ng ano? Ganda oh. Uy, solid. Relax muna, huwag muna trabaho, boss. Woohoo! Paligo. Kumuli. Yo, what's up guys? Tatalon tayo. Ah. Si Ani. Makulas ako. Nay, gamot. Ay. Ika lang, mataas yun. Yun. Baba na yan. Baba nga. May matching nga to. Uy. What's up mga idol? Natalon na tayo. Okay, bato to. Woo! Ah! Ah!